Grabe, ang init ng panahon ngayon. Kuya, isarado mo. Baka pasukan ng langaw. Okay lang, hindi pa naman ako kumain. Ano kayang pinagsasabi nitong taong to? Ay, joke lang miss. Bakit ka pala nandito? Malamang, maghihintay ng sasakyan kagaya mo. Eh sino nagsabi sa'yo na naghihintay ako ng sasakyan dito miss? Malamang, andito ka sa paradahan. Ano bang ginagawa mo dito? Pwede rin namang umakyat ng ligaw dito, di ba? Ano? Ha? Ang sabi ko, bakit? Hindi ba pwedeng andito ako para sumilong lang? Sumilong? Bakit? Hindi naman umuulan ha. Ay, grabe siya. Ang ganda mo sana, kaso ang slow mo. Bakit miss? Sa umulan lang ba pwedeng sumilong? Sa mainit, hindi. Bakit? Sinabi ko ba? Hindi. Yun naman pala eh. Miss, pwede bang makipagkilala? Ang ganda mo kasi. Makikipagkilala ka? Tapos ano? Uutangan mo ako? Uunahan na kita. Wala akong pera. Grabe ka naman, miss. Nakikipagkilala lang, utang na agad. Siyempre, patatagalin ko muna. Baka bukas, pwede na. Ha? Eh di siya rin yun. Ikaw naman, hindi na mabiro. Siya nga pala. Ako pala si Anjo. Ako nga pala si Mercedes. Para kang tuko, kung makahawak ka ng kamay. Pasensya ka na, miss. Ngayon lang kasi ako nakahawak ng kamay ng isang babae. Ang lambot. Ha? Sa tanda mong yan? Wala ka pang niligawan? Wala pa. Pero atin-natin lang to ah. Alam mo, busted lahat ng nagtangkang manligaw sa akin. Sa itsura mong yan, baka ikaw yung laging busted. Mukha ka kasing holdapper at mukhang tuko. Miss, may sinasabi ka? Ha? Wala. Hindi ko sinabing mukha kang holdapper ha. Ha? Ano yun? Pakiulit nga. Ang sabi ko, baka may dumating na holdapper. Ang tagal kasing dumating yung sakyan. Akala ko kung ano nang sinasabi mo. Mercedes, ano palang gusto mo sang manliligaw? Ayos. Sa tingin pa lang niya, sa akin na lahat ng hinahanap niya. Ang gusto ko sa lalaki, yung mapait. Yung gentleman. Mercedes, nainitan ka ba? Tapos, yung uunahin akong protektahan pag may hindi mangyayaring maganda sa akin. Ay! May aso! Nagulat lang ako. Nasaan na yung asong yan? Wala na. Dumaan lang sila ng amo niya. Ganun ba? Ano pa, Mercedes? Matangkad. Ayaw talaga. Ganito lang talaga ang height ko. Siyempre, yung gwapo. Hindi gaanong maputi. Moreno. Mga ganon. Yung tipong nasa kanya na yung sinasabi nilang TDH. Anong TDH, Mercedes? Tall. And dark. And Ano yung kadugtong Mercedes? Hansama ng muka. Grabe siya, oh. Ayos na sana. Pero, ang sama talaga. Ganun ba talaga kasama ang mukha ko? Akala ko,
Nasa akin ng lahat. Yung pala, dalawa lang. Wala yung pangatlo. Sayang, isa na lang. Para!